So, haunin na natin guys yung ating adubong puso. So, napakasarap po ito guys. Simpleng luto sa puso ng saging pero tagos sa puso ang sarap. So, yan ang napakasarap na ulam. Marami po itong benefits. So, napanood ko po ito sa ano guys na masarap talaga itong puso ng saging. Sa mga gustong magluto guys, marami itong klaseng lutuin dito. Pwede tortahin, pwede bula-bulahin, basta maraming pwedeng gawin natin sa puso ng saging. So ito kasi guys niluto ko dahil sayang naman yung puso ng saging dito. So maulam na ng pamilya ko at saka paborito ni Crystal to guys. Guys, good morning! So ako na po ito guys, si Ruby Provinciana. Welcome to my channel. Karon guys, naisipan ko na magluto ng puso ng saging kasi may puso yung saging yung ano namin dito guys. So tanawan namin guys kung paano ko lulutuin tong puso ng saging. So maraming paraan pwedeng gawin dito sa puso ng saging. Pwedeng bula-bula, pwedeng lumpia, pwedeng lahat. Maraming pwedeng lutuin pero mas gusto nila guys yung ano, ginisa lang yung adobo, ganun. So ito yung gagawin ko ngayon guys. Tapos sinapinan ko yung ano guys kasi yung lamisa namin may ano. Kasi may ano to siya, may dagta. Alam mo guys, to malaking sobrang mahal to yung ganito yung blossom ng ano ng puso. So dami palang benefits. So napakadaming benefits pala itong puso ng saging. So, hiwain na natin ito guys, yung ano. So, lagyan siya natin ng asin. So, ito talaga yung pangpatanggal sa, ano, pangpatanggal sa dagta. At saka lagyan natin ng suka. Susuka yan guys ha. So, malinis yung kamay ko guys, kaya naghugas na ko. So guys, pigain lang natin to. Pigain na para matanggal yung dagta niya. So, shout out pala ako, Sis Janet Indajun, Maria Rose and family. Shout out Ma'am Primitiva Sarong Karin and Ma'am Linda Madison, Ma'am Kaniti, Edita Kaniti. So shout out kayo yung lahat guys. Hindi na ko na kayo maisa-isa. So shout out din ako sa kong kumari Rupami Miharis. Tapos natin ito guys is ating hugasan.
Kasi maghiwa tayo ng sibuyas. Tapos yung sibuyas ko, cute. Dahil cute, napakamahal ang ating sibuyas. So, mas mura ang ahos kaysa sibuyas. Ano yung panahon ngayon? Napakamahal lahat ng bilihin. Cute ng aming sibuyas. Kaya na guys, mag-isa na tayo. So guys, kasi wala man tayong ano, ito yung pangpasarap natin ay chicken cubes kasi wala tayong manok, wala tayong pork giniling. So ito lang. So lalagyan natin yung cubes. So, yun na guys, yung cubes. Ayun na guys. Ito na ang ating simple nga sudan. Puso ng saging. Luto na yun siya guys. So yan na guys, kumain na sila. So paborito yan ni Crystal. Di ba nak, paborito mo yan nak? Wala yan ang pangkuan guys. Napapagod sa lakas kasi ng tugtog kagabi. Hindi rin kami makatulog kaya nagpunta na lang kami doon. Sayo na lang kami. Pero si Crystal hindi yan sumayaw kasi ba't ano nangyari sa iyo nak? Ako kabay dito. Wala daw siyang kaano. Napaglingkod ako, nalabad na lang ako yung ulog. Nilingkod sa kuwan ba? Sa suga. Kulit ko ay, as unsi naman dahil hindi ka nalabad ang ulog. Kumabay ako griham diri. Tapos ano nak? Di rin kami makadisko kasi Dante. Magakos-gakos. Yakap-yakap si Dante. Hindi rin kami makapag ano. Kasi maya makakagat. Parang doon tagod. Nilak na. Hindi na madulay. Hindi, ano pa na siyempre. So yan lang yung almusan nila guys kasi ano. Sawa na rin sila sa itlog. Tapos may tuyo rin. Marami kaming tuyo na stock. Pero gawin ko yung masarap yung tuyo mo daya. Ba't pala nagluto ko?
Yung tuyo mo maliliit. Bulad. Bulan ba? Magluto ko? No, gabi ko, di kayo ba na akong ulutin niya. Gaulan. Niya, kung mga sinina, gid akong gikuan, gibasin mo kusog ba niya na uga-uga na laba. Tara ako naili mong sili, kinakonsensya mo. Isa man si ate, isa ka man sa lagi nagkuwag ng hinay. Sige mo, balik-balik ka rin. Para mo go, niya payong may ako. Ulan di ayo be eh. Ako, kabuok. Dugay ko lang human. Sili ko din tanaw doon ako. Mo ni ang mga hinay-liner gitong tos lingkuranan. Okay, ako pa'y maghayay nga. Sili, bamurag. Sige na kayo magluto ako ng Lagi usa. magluto ako ng tuyo. Baka gusto mo.